Yo, what's up mga kamotor? So ngayon magmumukbang kami ng burger. Sila ng mukha ko. Alright, ayun. Ito nga pala yung binibenta namin ngayon. Ang burger MOTOCONCEPT. Ito yung tinatawag na loaded. Ito yung Raider. Ito yung Neo. So ngayon nakain natin itong loaded. Itong R1. Okay. Ay, tutugod na niya. Hindi, upo ka na. Tingnan muna natin. Ba't nakakapasok yung mga tubig? Ay, na nakakatalong ko na mo. Bang. Inipis. Kaya pala. Gano'n siya kalaki? Laki niya. Laki ng dalawang ganito. Mga ganyan. Itong burger na to. Hindi ko pa rin. Hindi ko makita. Hindi ako minapansin ni Boss Tony. Masyadong nakasi. Men, eating from right. I'm busy right now. Sorry, pero... Hindi natin sa tutlo. Ay, na-comment naman ka lang. Bubasa ko naman yan po. Ay, no, may nakakapasok ko. Ito, CR sniper lang. Ako ba yun? So mga kamotor, ito ay good for kahit 6 o 8 person pwede. Ay, ito mga gag. So ito. No? So ito. Yo. Kumain na. At? At yan siya. Oh. Ma? Kain. Delicious. Kaya na. Kaya ito sa'yo. Yes. Tignan natin ito nagbigay ng cheese sauce. Ito mga kamotor, ako lang din gumawa nito. Kami ni Commander. At ito, Del Monte ketchup. Del Monte original blend. Del Monte baka naman. Masarap po siya, guys. Ayaw mo na. Basta makakain na. Pa! Sige, kainin mo. Kainin mo yan lahat. Pero mapatay itong ilaw eh. So, ito, available sa amin yung Neo, Rosie Burger. Mamaya, lalagay ko rin dito yung mga picture niya para makita niyo. Neo, Rosie Burger. Yun yung pinaka-affordable price natin na 39 pesos. Meron na kayong regular buns. Hindi lang siya color code. Regular buns, tapos lettuce, onion, cucumber, tapos cheese sauce. Syempre, meron din na malupit na Del Monte na malasa. May kasama na rin siyang may mga kasama na. May lettuce yun. Pero alam mo, may lettuce yun. May price na rin siya mga kamotor. Malupit yan. So, ito. Tara. Oh. Papa, pingin mo na eh. Kuha ka.
Saan? Tapos na? Saan sa'yo? Sa bilis mo. Click na mumukat-kat. Kuha ka pa dun eh. Bakit ito sasakyan natin? Ano pa? Ito, yun mo ako tubig. Hindi, pwede yan. Lagay mo yung backpack set. Tapos ilalagay natin sa loob ng backpack yung Pwede. Pwede yan. Maganda dapat spicy. Mag-sauce Oh, ka. yun. Hindi na ilalagay. Op. Op. Ito, laki. Ito lang yung akin. Sa'yo. Ayan na. Oo. Pepino. Tama na lang, kaya naman. Gulay. Sarap na mga may ketchup ni Papa. Sarap daw. Ayun, ito lang yung kinakain ko kasi lasang Jollibee yung ketchup niya. Lasang Jollibee daw. Yung ketchup sa Jollibee. Yung pag may fries. Ketchup lang yung Solid- gusto ko. solid tsaka talaga yung to. ano eh. Tabugan mo lang yan. Di ba Papa meron kang bilhin dyan? Effective daw po. Hoy, tara na! Paano kayo na ka na? Hoy, tara na! Kami! Nasaan si Padik? Padik! Ubus na. Ubus na agad din sa akin. Wala ako na. Gusto mo yun eh. Chop na. Kainggit. Bang. Mukbang daw po to. Sana naman po may bumili. May bumili pala. May bumili. Taga ko rin. Naku, kaya ka? Ay! Oh, kuya. Kailangan natin ng mga ilaw, ha? Ilaw, para dito sa ilaw at generator. Relax na yan, ha? Mas maganda to eh. Ayun, pansin mo yun dyan. Lugi ketchup sa akin. Ate, lugi ketchup sa'yo eh. Inubos mo na eh. Nangunti na eh. Ate, kumawa ko muna eh. Gusto ko rin muna eh. May dala pa tayong kompas? Oo eh. Thank you, Lord. Ikaw gilakas. Nagulas. Bakit ako sa kanila? Bakit ka? Bakit ka? Siya yung lumigay. Nakakabitubig. So, Nakakabitubig po yung tilapan. Unti nga na kinain ko, dumit pa ako. Unti nga na kailangan na dyan. Ang lakas. Papa, nakatikim dito ako sinasasarap pa siya sa dito. Pero jalito na. sarap. Mga kamotor, ito pala yung ginagawa kong project. Nalagyan ko lang siya ng top coat. Wala. Top coat, ang ginagamit kong top coat ay
Ansal Automotive Car Care na Ansal. Ganda kasi yan kahit matapunan ng brake fluid o kaya gasolina, hindi basta matunaw yung pintura. So hanggang dito na muna mga kamotor. Hindi namin maubos to. Bye-bye. Bye-bye. Happy eating. Order na kayo mga kamotong. PM lang kayo dyan. So, no-open namin yung ito sa labas. No? I'd say mga kamotong. 1, 2, 3, Go. Up. Oo nga pala, yung inclusion. Hindi ko nasabi. So, lalagay ko na lang sa baba mga kamotor. Bye-bye. Ciao, bye.